guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat. At muli na naman tayong nagbabalik dito sa ulit nating channel. So ayan mga guys, at nandito tayo ngayon sa bayan po mismo ng Bugalyon, Pangasinan. At update tayo ngayon mga guys. Araw po ng Lunes, June 10, 2024 po. So ngayon po ay mag-aalas 6 na po ng hapon, pero maliwanag pa rin. Ayan. Ito mga guys, nandito tayo sa may kantuhan, no? Ito yung kanto na ito, yan, yung hinaharap ng motor. Ayan, papuntang ano yan mga guys, papuntang simbahan. Ayun, yung dulo doon, simbahan na yun. Tapos yan, fire station. Tapos yung katabi ng fire station mga guys, police station yan, yan sa katabi niya. Tapos dito mga guys, ito yung munisipyo. Yan po yung munisipyo namin dito sa bayan po ng Bugalyon. Yan, meron po tayong ATM dyan, Alan Bank ATM. Ayan, so yan po yung highway po yan. Tapos pagka diniretso mo ito mga guys, kasi kantuhan ito, no, crossing ito, nag-cross ito, papuntang ano na yan, 558. Tapos public market, yung public market namin doon pa sa dulo. Pagkadating nyo doon sa dulo, ayan, public market na yan. Ito, tahimik yung ngayon, bayan. Normal na araw lang to ngayon. Wala, tahimik. Sobrang tahimik. Yan mga guys, yung mismong harap na yan ng munisipyo. Nandito lang tayo sa gilid.